Hi guys, mana ang New Year araron? Wala nagpabutos kalsada. Bayar ya? Ay, ginoo ko. Hallelujah. Ay, ginoo ko ka guys. Zalo nga. Kaysa di para kasi kanta dyan long. Panat long. Kay New Year. Palingi. Ano pa ni? Hallelujah. Kanta na siyo. Kanta na. Sabi guys, jarang daka ang buto. Tuloy-tuloy na ang aming kasiyahan. Tungkat man, pagdamot talaga. Ayaw ko lang na pinamagan siya na iba. Ang birthday ko ay medyo masungit. Konting hawak lamang siguradong magagaling. Ano sa na-dismiss? That's my birthday. Oh, that's my birthday. Resist temptation, please. You don't have to grab my birthday. Just call it. Feel down. It will count. Huwag ka na sanang magalit sa akin. Tuwing ang birthday ko ay aking iimasin. Sana'y maunawa. Uplok man lang. Mahal na mahal kong birthday ko. Pati sa lahat. Long, siya sa long. Ay, long. Siya long. Tara. Yeah. That's my birthday. Resist temptation. Uplok agwan. Ato ra kasuot sila ni Manor manang. Lucas, huwag nga rin kay aso ang panggol. Just go ahead. It will count. Bawal ni mga ginala. Ulit ko eh. Ya ada to nimo. Ayo ipatungod sa mong lawas. It will count. Lucas, huwag kay magkauburon. Tara. Magkauburong asol. Kuno? Okay guys, mga to ang awit ni Along Lian. Ang igagaw na siya guys. Mga ang jang tingog nga manindot ka adyo. Dagang Long Gino. salamat. Lang Gino. Bibo ang New Year guys. Kaya na among singer di si Along Lian.